Okay guys, ito yung first vlog ko. Ito yung major day hike na gagawin namin. So aalis kami ngayong gabi at pupunta kami sa Kayapa. Ang bundok na kami namin ng Tennis Mountain ko. Hinihintay ko itong kasama ko. Ang tagal niya, 6 o'clock yung usapan namin. Naging anong oras, 40 minutes ako naghihintay. Kasi ang dami niyang rason. Ganyan talaga mga Pilipino guys. Kaya minsan huwag niyong ganahin yung ugali ng Pilipino. Kasi ganyan talaga sila. Oo. Yan si Nelly, makakasama. First major day hike niya. So titingnan natin kung saan yung endurance level niya when it comes to hiking or trekking. So let's see mamaya. At baka mapagod ko ng at luluhod na lang. Nelly, ano masasabi mo? Kasi first major day hike ko to. Nelly? Ha? Ano masasabi mo? Magkikilay mo. Guys, aakyat kami ng bundok pero magkikilay siya. Isipin mo yan. Mga babae talaga. Okay guys, hanggang dito na muna. Okay guys, nandito kami ngayon sa Victory Liner Camias. We're waiting for our bus. It will depart around 10:30 in the evening. So medyo late na siya pero hoping na makarating kami doon ng mga 4 o'clock kasi medyo mahaba yung lakaran. So with me is Rika. Hello. Yan, patient na mountaineer at saka subok na matibay, subok na matatag. Nelly, baguhan sa grupo. Susubukan namin ang tuhod na yan. At kapatid ko, Carlo, yan, isang patient na mountaineer din at saka malakas din. So ngayon, hintay lang namin yung bus namin at saka yung oras para maka-start na kami. And sana maganda yung weather bukas sa lugar para maayos yung akyat namin. Morning. 5 o'clock in the morning. Dito na kami sa registration. So we're about to start our trek. Siguro in about 5 minutes. Sabi nung guide namin, mga 12 hours yung datahakin namin na plane. So sana na-accomplish namin yung mission namin today. So ito si Nelly. Tingnan natin kung hindi ba ito malulog po mamaya. Kasi yan sila. Yung si Buddy. Guys, kita tayo mamaya. Grabe. Siguro mga isang oras kalahati din. Before kami nakakapot dito. Yung sunrise guys, ang ganda. The first time I went here, I told myself I will never go back to this mountain. Because of the long distance trail. I was so heavy at that time. Right? Okay. Kaya naman. Nagpupuyan mga boys. Kaya naman. Basta kayo guys. Kaya ba? Ha? Kaya ba? Oo, nadaanin natin yun. Hindi na maghabal 500. Sobrang ganda guys. Hindi, Kita ko lang ang ganito kaganda. Sulit na. Wala na salita.
Hello everyone! Ito na naman po ang inyong lakbay tropa. Ngayon at least nakita na namin yung araw. At pero malamig pa rin. Malamig pa rin yung simoy ng hangin. Nararamdaman pa rin namin. So ngayon, nandito na kami sa trail kung saan kalsada po siya. So medyo banayad na yung lakad namin. O, kumusta naman dyan yung lakad mo? Ito. Oo, nakita mo Artista. yung lupain? Nakita mo na yung lupain dito? Oh, Nelia, ano masasabi mo dyan, Nelia? Wala, busy po siya. Busy po siya kakakuha. Oh, nakikita nyo dyan sa side na yan. Yan yung ulap, bundok, sariwang hangin. Ito yung gusto namin. Kahit na maglakad kami ng mga 10 oras. Pero, itong view na yan, ay Diyos ko Lord. Oh my God. Hindi mo pa ay pagpapalit yan. Nakakapagod ya. Rewarding. But the reward, pop na pop. This is really the best day, the best way to enjoy your weekend, guys. Lakad lang sa bundukan, nature tripping, ganda lahat. Lumanghap ng sariwang hangin. Oh, this is life. This is my retirement life. I wish I could have this all day, forever. Mag-guide ka na lang. I'll just go out here, take my bike, ride as long as I can, and just see the beautiful mountains. Oh, sarap. Parang nakikita ko na yung buhay ko o yung buhay ni Drew pag sinasabi niya, I love my job. Sarap, guys. Say hi muna, hi. Good, say hi, good. Gamitin mo yung pole mo. Yan. Bend your legs. Bend. Sige, yung pole mo gamitin mo.
maglalakbay. Ngayon, on our way to the summit of Mount Kuko. Medyo matarik yung tatahakin naming landas. Pero kakayanin at kakayanin yan. This is another challenge because we are doing it or we day hike it, as I say. So different kind of hiking. So I would recommend this place if you would want to visit Mount Ugo. If you love hiking long distance trail, this is the best place for you. Beauty, serenity, peace, everything you can find it here. So if you love to hike solo, you can also go here and find your soul. Right? We are ascending